Okay mga bossing, andito na naman tayo. As usual, ito medyo malaki-laki ang box ko ngayon. At finally, dumating din siya. Dahil siguro mga 2 years na yata itong box na to eh. Nabili ko kasi sa Pilipinas. Kaya ngayon, medyo nahirapan akong padala dito. Nung umuwi pa nga ng Pilipinas, akala ko mabibit-bit ko na siya pabalik dito sa Canada, pero dahil nga sa laki niya, hindi ko rin nadala. And pag pinaship ko naman, napakamahal dahil nga sa size niya, hindi naman sa bigat eh, doon sa laki ng kanyang sukat, kaya hindi ko rin siya halos So kaya medyo nagtagal din siya. And online sa hindi ko rin siya makita sa online eh. Kaya sa Pilipinas ko ito nabili eh. Pero hindi ko lang sure kung kung sa online ko nabili, magkano inabot na shipping ito. Kasi shipping sa sukat eh, hindi naman sa timbang eh. Kaya salamat na rin sa YP natin na katrabaho sa FedEx. At least nakakuha tayo ng malaki-laking discount para ma-ship siya dito. Sa ngayon, medyo hindi ko alam kung ma-charge ako ng taxes and duties, so hopefully not. But meron pa rin daw chance na so ma-charge tayo eh. So still hoping na hindi tayo dahil ngayon kailangan mag-save ng lots of money dahil sa COVID na yan. So mga guys stay safe tayo social distancing, medyo iwas-iwas muna tayo sa mga tambayan at inuman. At siguro, panood lang tayo ng mga video sa YouTube. At siyempre, Mobile Legend. So tara, mga bossing. Kung alamin na natin. Tuloy-tuloy na to. Tagal din ito, bago na kasi yung diskarte pala ng FedEx from Philippines. Dadalhin pa niya either sa China. Tapos from China, pa siya, Korea or Japan. But this one, nag-Japan siya. Then punta ng Alaska, punta ng US sa Mississippi. From Mississippi yun, saka pala dadalhin dito sa Canada. So it's also, pero nung makalis yun ng China lang matagal talaga. Pero nung makalis yun ng China, siguro 3 days lang eh. Dumating na dito. So parang every country, naging 1 day lang siya nag-i-stay doon. Anyway, so basta nakarating siya dito ng maayos at buo, at tayong problema kahit gaano katagal yan. Sanay na tayo dyan. Dahil pag tayo bumibili sa mga made in China online kahit sa eBay, usually talaga 1 month ang inaabot So there you go siya, mga bossing! Ayan! Puro alikabok na talaga ang box niya. Meron pa insekto, buti hindi tayo naharang. Oh my God. So ito siya mga bossy, ito yung box niya. So from Icarus. So siya lang hindi ko alam kung pero balita sarado ng Icarus siya lang yung gumawa ng 100 cm tall na VoltesV. So hopefully bukas pa siya or maka-survive ulit, bumalik para So ito ang sukat niya, 110 cm. So kung mas sanay kayo sa inches, yung mga 43 inches. So tara. So alam ko marami itong dalawa tong
dalawa tong binili ko. Pinagsama ko na yung dalawa dito sa box at yung tawag dito, yung kanyang isang box eh, iniwan ko na pinaiwan ko sa Pilipinas. Para makatipid-tipid nga ng shipping. So ito siya. Sana na. Okay. So here we go, mga bossing. Ayan na siya. So pinasama ko pa pala itong ano eh. Yung Giordano na umbrella. Kaya dawas ko. At ito na siya. Ayan. Galing natin sa plastic. So this is made of vinyl. At ito yung mga parang ano, sabi niya soft ano eh, soft vinyl. So parang pop pero matigas. Ayan o. Ayos ba? Pa yung isa niya. Ayan. Kaya dalawa-dalawa yan. At kung ano, so nadala ko ng umuwi ako, pabalik dito ay yung kanyang stand para makatipid-tipid din ako ng ano eh, ng shipping nga eh, ng bigat niya eh. Pero tara, kunin natin. So for every sword meron siyang isang stand. Kaya dalawa kasi yung sword ko. So ito yung kanyang ano, kanyang pinaka-stand. So also made of soft vinyl. So bali parang ganyan siya pag display mo eh. Tara, sandali ah. So dahil nga sa balancing niya medyo ano, I can say na alanganin ang kanyang pagdi-display. So sarado natin yung box. So ito siya. Pagdi-display mo. Siguro kung ano hindi rin sobrang dalawa eh. So pwede ganyan. Dalawa naman sila. I was thinking, nalagyan ng ilaw para mayroon parang highlight siya. So, yun na, mga bossing. Ayos na. Masaya na ako nakarating dito finally. Pwede na tayong mag cosplay. Ito na ako, mga bossing. So, kumpleto na halos ha. Yung mga ano na lang, wala tayo eh. VoltesV helmet, kung naitatanong nyo, galing dito ng Pilipinas. Isa to sa mga craftsmanship ng ating mga kapwa Pilipino. So maganda pagkakagawa dito, metallic siya eh. Kaya ayos na ayos. Halos kompleto ng aking VoltesV collection. Siyempre wala nga lang yung mga mamahaling mga good item na yan. Ang hopefully na lang ay pati yung camping Falcon ay magkaroon na ng official releases ano. So bonus na rin ito yung yung Giordano na VoltesV umbrella. Pakita ko lang sa inyo. So ayan siya.
Ayos ba? Pero for sure, di ko magagamit ito sa tag-ulan. Ito na lang ito para sa collection. Tatabi ko na lang. Para masaya. So, mga bossing, thank you for watching ha. Kung di pa, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Then support each other ng mga collectors. Para ano naman, at dalasan nyo rin ang pagbisita. So, that's it mga bossing. Bye for now.